ating pong beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Tumayo na po tayo mga minamahal ko. Alerto, alerto, mga minamahal ko. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. God bless po, beloved elder, beloved brother Noel Braganza. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Jesucristo, sa una pong dalangin po na aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Will Estrada Almeda. Maraming pong salamat, mahal na Panginoong Jesus, sa katatapos na yugto na aming pong pananambahan ay pinagpala at nilangisan mula sa mapapuring awitin, joyful solemn, sa mga buhay na patutuo na inihayag ng mga pinagpalang mga anak, sa mga papuring awitin, alay sa iyo, na mga pinagpalang mga awit sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan, iyong ibinuhos ang iyong matamis at banal na presensya, nagbigay kagalakan sa aming mga puso, sa pagbibigay ng aming kasampung bahagi at handog, susi ng pagpapala na patuloy po kaming tinuturuan, maging matapat, o mahal na Panginoon Jesus. At narito po kami, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa pag-aaral ng iyong banal na salita. Subalit bago po ang lahat, kami pong lahat ay dumudulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Kami po'y humihingi ng kapatawaran sa lahat po ng aming mapagkukulang pagkakasala, lalo na pong ibang lingkod. Mahal na Panginoon Jesus, patawarin po kami, hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo magos sa krus ng Kalbaryo. Sa ganang akin, mahal na Panginoon Jesus, wala po akong magagawa. Sa iyo lamang ako maasa. Sa iyo nanggagaling ang aking lakas, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Kahabagan mo po kaming lahat. Buksan mo po ang aming pangunawa, ang aming kaisipan upang aming maunawaan ang iyong banal na salita na aming mapapakinggan sa araw na ito. Mahal na Panginoon Jesus, pagpalain mo po kami at samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan sa mga kapangyarihan pangalan pinakamamahal na Panginoon Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Sa kapahintulutan lamang po ng ating pong beloved ordained preacher, Amen. Ako pinagpapabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nakuko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait, pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, sa mapagpalang hapon po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Kristo. Amen. Pagpalang hapon po sa ating pong beloved honorable evangelist Pastor Will Estrada Almeda. Lagi po nating inaalala po mga minamahal, mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin na po yung dearly and beloved honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law to the whole beloved Almeda family, maging sa ating pong mga beloved elder na kapiling po natin, sa ating pong mga beloved pastoral workers sa pangasiwa po, ng ating pong beloved ordained preacher, Amen, katuwang po, ating pong beloved sister Ate Bayan Judge, maging sa ating pong mga beloved viewers sa ating pong Facebook live streaming. Meron po tayong mga minamahal na magbisita. Welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Palakpakan po muli natin ng malakas mga minamahal ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ating pong ihanda, mga minamahal, yung ating pong panulat, ating pong kwaderno, ating pong Bible, mga minamahal. Amen. At ating pong pag-aralan, mga minamahal, ang salita po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa araw na ito. Dito po, mga minamahal, sa aklat po ng Colosas, Kabanatay 3:2, at isunod po natin ang basa ang Ecclesiastes, Kabanatay 6, talatay 11 hanggang 12. Ito po ang nakasulat, mga minamahal. Ilagak ninyo ang inyong pag-iisip sa mga bagay na nangasa itaas, huwag sa mga bagay na nangasa ibabaw ng lupa. Ecclesiastes 6:11 hanggang 12, yamang maraming bagay na nangagdaragdag ng walang kabuluhan, ano ang lalong ikinaigi ng tao? Sapagkat sinong nakakaalam kung ano ang mabuti sa tao sa kanyang buhay, lahat ng mga kaarawan ng kanyang walang kabulong buhay na kanyang ginugol na gaya ng anino, sapagkat sinong makapagsasaysay sa tao kung ano ang mangyayari pagkamatay niya sa ilalim ng araw. Palakpakan po muli natin ang malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ating pong bigyan ng titulo, mga minamahal, pamagat, ating pong pag-aaralan, langit, amen.
heaven, sa English po, mga minamahal. Sa banal na kasulatan, mga minamahal, amen, ang langit, mga minamahal, amen, talagang kulang ang salita, mga minamahal, upang talagang i-describe kung ano ang itsura, amen, ng langit, mga minamahal, amen. Sa langit, meron tayong mababasa, mga minamahal, amen, maraming mansyon, amen, mansyon na tahanan, amen, at purong-purong ginto, amen. Purong ginto ang mga mansyon, napapalaymutian, mga minamahal ng iba't ibang klase ng mamahaling mga hiyas, mga bato, diamante, haspe, mga minamahal man, mga sapphire, jade, at ang lansangan doon, mga minamahal, purong ginto, amen. Walang alikabok, mga minamahal, amen. Mga halaman, hindi nalalanta, mga minamahal, amen. Maging ang mga nakatira doon sa langit, mga minamahal, amen. Hindi nagbabago ang itsura, mga minamahal, amen. Talagang lahat maganda, mga minamahal, amen. At ang kanilang itsura, mga minamahal, ay talagang batang tignan, makinis ang balat, mas makinis pa sa balat ng isang kapapanganak na sanggol, mga minamahal, amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Kung ating babasahin, mga minamahal, napakaganda sa langit, mga minamahal, amen. Sapagkat sa langit, wala nang iyakan, wala nang mga pagsubok, walang kadalamatian, wala nang gutom, mga minamahal, amen. Lahat doon, mga minamahal, at hindi napapagod, mga minamahal, amen. Hindi nagbabago ang itsura at walang kamatayan, amen. Ang kapiling na po natin sa langit, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Kahit sinasabi po, mga minamahal, aklat ng Colossus, mga minamahal, set your affection on things above, not on things on earth, mga minamahal, amen. Yung affection daw po natin, mga minamahal, ibig sabihin, mga minamahal, amen, yung ating mga puso, yung ating isipan, lahat, mga minamahal, amen, lakas, yung ating kaluluwa, sabi po, mga minamahal, amen, dapat nakatuon lamang po sa mga bagay na nasa itaas, mga minamahal, amen. Kung tayo po ay nagnanais ng langit, mga minamahal, sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, ituon natin ang ating buong puso, ang ating buong isip, kaluluwa sa mga bagay na nasa itaas, mga minamahal, amen. Sapagkat sa mundo na ating ginagalawan sa sanlibutan, mga minamahal, tayo na sa sanlibutan, subalit tayo po ay hindi na po taga sanlibutan, mga minamahal, amen. Sapagkat sa sanlibutan, mga minamahal, wala pong nagnanais ng langit, minamahal, amen. Ano ang kanilang ninanais? Mga bagay na nasa sanlibutan. Lahat ng nakikita nila, mga minamahal, amen, magagandang bahay, mga minamahal, magagarang sasakyan, mga high-tech, mga teknolohiya, mga gadget, mga cellphone, mga minamahal, amen. Lahat yan ang ninanais ng mga taga-sanlibutan, mga minamahal, amen. Subalit walang nagnanais, mga minamahal. Kaya tayo nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sapagkat tayo po, mga minamahal, ay kinahabagan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Sa pamamagitan ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldis Radalmera, ating Mama Dear, mga minamahal, amen? Sila po, mga minamahal, ang ginamit ng ating pong pinakamamahal na Panginoon upang tayo po ay makakilala sa buong katotohanan. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Everybody shout, praise the Lord. Yung ating isipan noon, mga minamahal, nasa mga bagay na nasa sanlibutan. Kung ano ang meron sa ating kapitbahay, gusto natin, meron din tayo, mga minamahal. Amen? Walang nagnanais, mga minamahal. Amen? Kung paano kaya ang pumunta ng langit? Amen? Lahat nagnanais, subalit walang gumagawa. Amen? Walang humahanap ng paraan kung paano mapunta ng langit, mga minamahal. Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, maraming bagay na nangadaragdag ng walang kabuluhan, ano ang lalong ikinaigi ng tao, mga minamahal. Amen? Sa mundong ating ginagalawan, umuunlad ang teknolohiya, mga minamahal. Amen? Mga sasakyan,
nag-upgrade mga minamahal, amen. Paganda ng paganda, mga minamahal, amen. Mga cellphone, may bagong labas ngayon, sa susunod na linggo o sa susunod na buwan, meron ulit bago, mga minamahal, amen. At yan ang gustong-gusto ng mga tao sa sanlibutan, hindi ang mga bagay na nasa itaas, mga minamahal, amen. Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, ano ang lalong ikinaigi ng tao? Sa paghahangad ba ng mga bagay ng sanlibutan, ito pa ay ikabubuti ng tao, mga minamahal? Amen? Ito ba ay ikaliligtas ng tao kapag ito'y kanyang hinangad? Kung ating hinangad ba ang mga bagay na nasa sanlibutan at ang hindi ang bagay na nasa langit ang ating hinangad, ito ba ay makabubuti sa atin, mga minamahal? Amen? Sa pag-iimbento, mga minamahal, amen, lalo na mga plastic, mga minamahal, mga Tupperware, kung ano-ano pang mga chemical, mga minamahal, amen. Ito po ay nakakasama sa atin, mga minamahal, amen. Yung mga waste nila, mga waste ng chemical, mga minamahal, sumisira sa kalikasan, amen. Sumisira sa ozone layer, mga minamahal. Butas na po yung ating ozone layer. Hindi rin nakakabuti sa tao, mga minamahal, amen. Yung mga sasakyan, mga minamahal, nagagamit natin sa mga pagta-travel natin, mga minamahal, amen. Noong unang panahon, naglalakad lamang ang tao, mga minamahal, amen. Hanggang sa maimbento, mga minamahal, ang sasakyan, amen. Hanggang sa maimbento ng tao, mga minamahal. Subalit sinasabi ng banal na kasulatan, ito ba ay kinaigi ng tao? Hindi po, mga minamahal, amen. Sapagkat ang tao, nagkaroon pa ng pride, mga minamahal, amen. Sapagkat kapag meron kang mga sasakyan, mga minamahal, amen, at meron kang may malaking bahay, mga minamahal, amen, ang mga tao sa libutan, iba ang pag-iisip. Amen? Pag sila ay siniran mo ng salita ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, hindi kanila pakikinggan. Bakit, mga minamahal? Kapag sinabi mo ang Diyos ay mapagpala, sasabihin nila, pinagpala na ako, nakikita mo ang aking bahay, malaki, meron akong bagong sasakyan. Ang Diyos ay nagpapagaling sa Jesus Miracle Crusade. Marami akong doktor, marami akong pera, pwede akong kumuha kahit sinong magagaling na doktor, mga minamahal, amen? Sapagkat yan po ang ninanais ng mga tao sa sanlibutan. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Sinasabi ng ating binasa, sapagkat sinong nakakaalam kung ano ang mabuti sa tao sa kanyang buhay, lahat ng mga karawan ng kanyang walang kabuluhang buhay na kanyang ginugol na gaya ng anino, mga minamahal, amen? Gugulin mo ang iyong buhay, mga minamahal, amen, sa pagtatrabaho, iisipin mo ang future mo sa lupa, subalit ang future mo sa langit, hindi mo iniisip, mga minamahal, amen? Sinasabi ng banal na kasulatan, ang ating ginagawa ay walang kabuluhan, mga minamahal, amen? Magtrabaho tayo ng magtrabaho, mga minamahal, gawin nating araw ang gabi, mga minamahal, amen? Kumayod ng kumayod, mga minamahal, mag-aspire ng mataas na posisyon sa kumpanya, mga minamahal, amen? Subalit hindi nag-aspire ng posisyon sa gawain ng mahal na Panginoon, mga minamahal, amen? Sa palagay po ba natin matutuwa ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen? Hindi po matutuwa ang ating pong pinakamalapeng sapagkat sinasabi ng Mateo 6:21, sapagkat kung saan naroon ang iyong kayamanan, doon naman duroon ang iyong puso, mga minamahal. Amen? Kung ang iyong kayamanan, mga minamahal, ang iyong affection wala sa mga bagay na nasa itaas, mga minamahal, nasa mga bagay na nasa ibaba, yung iyong puso nandito, mga minamahal. Amen? Kung saan ang iyong kayamanan, naroon ang ating mga puso, mga minamahal. Kahit sinasabi, hindi tayo makapaglilingkod sa dalawang Panginoon, mga minamahal. Amen? Iibigin ang isa at itatakwil ang isa, mga minamahal. Amen? Kaya kapag nag-aspire tayo, mga minamahal, ng mga bagay na nasa langit, mas marami tayong oras, mga minamahal. Amen? Sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kahit may trabaho tayo, kahit tayo nag-aaral, mga minamahal, amen, sapagkat ninanais natin ang langit, mga minamahal, ang buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Mas marami tayong guguguling oras sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Gusto nga ng iba, mga minamahal, gusto nga natin, mga minamahal, kung minsan talagang araw-araw gawain, mga minamahal, yung iba, talagang pumupunta sa mga Bible study, mga minamahal, sapagkat sila'y nagnanais ng langit. Sila'y nagnanais ng mabuti sa harapan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Tayo lamang po, mga minamahal, ay
taga-ibang lupa. Tayo po'y malalakbay, mga minamahal. Hindi po tayo taga rito sa sanlibutan. Hindi po tayo taga-lupa, mga minamahal. Amen? Sapagkat tayo lamang po ay malalakbay, mga minamahal. Amen? At sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, isipin natin ang mga bagay na nasa itaas. Naisin natin ang langit, mga minamahal. Amen? Hindi yung mga bagay na nasa lupa, mga minamahal. Amen? Kapag ating inisip yan, mga minamahal, amen, siguradong-sigurado na ang ating future, mga minamahal, amen. Sapagkat ang future, mga minamahal, amen, ang magandang future, ang nagbibigay niyan, ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. Hindi yan maibibigay ng kaaway, mga minamahal ng Diyos, amen. Papangakuan ka lang ng kaaway, mga minamahal, amen. Ang pangako ng kaaway, ibibigay sa iyo ang kasikatan, amen, kayamanan, fame, power, mga minamahal. Subalit, hanggang dito lamang sa lupa. Amen? Yung bibigay ng kaaway sa iyo na fame, power, amen? Yung kayamanan, hindi mo yan magagamit upang iligtas ang iyong kaluluwa, mga minamahal. Amen? Ang Diyos lamang, ating pong pinakamamalaking Jesus, ang pwede, mga minamahal, ng kaligtasan. Yung i-offer ng kaaway, mga minamahal, kayang-kaya ding i-offer ng mahal na Panginoon. Mas higit pa, mga minamahal. Amen? Sapagkat yung i-offer ng mahal na Panginoon, amen, hindi lamang sa lupa, maging sa langit. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Ang offer ng kaaway, temporary. Ang offer ng mahal na Panginoon, permanente. Amen? Kahit sabi nga po, mamimili tayo, mga minamahal. Amen? Pipiliin natin kung ano ba ang mabuti, mga minamahal. Amen? Ang maglingkod ba? Isipin ang mga bagay na nasa itaas o ang mga bagay na nasa ibabaw ng lupa, mga minamahal. Amen? Kapag pinili natin ang mga bagay na nasa ibabaw ng lupa, hindi mo ikabubuti. Hindi natin ikabubuti, mga minamahal. Amen? Ito ay ikasasama natin, mga minamahal. Amen? Kaya't kapag tayo po, mga minamahal, amen, ay nag-aspire, mga minamahal, na mga bagay na sa langit, mga minamahal, sinasabi po ng unang 1, 2:15, huwag ninyong ibigin ang sanglibutan na ang mga bagay na nasa sanglibutan. Kung ang sino man ay umiibig sa sanglibutan, ay wala sa kanya ang pag-ibig ng Ama. Amen? Ang mga umiibig sa mga bagay na nasa langit, mga minamahal, amen, hindi umiibig sa mga bagay na nasa sanlibutan. Amen? Yung iba, mga minamahal, nandito nga sa gawain ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Subalit, katawan lamang nila ang naririto, mga minamahal. Amen? Yung kanilang katawan lamang, subalit yung kanilang isipan, malayo sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Kapag tayo po, mga minamahal, ay umiibig sa mga bagay na nasa taas, lalo na ating iniibig ang ating pong pinakamamalapang Jesus, lahat ng utos ng ating pong pinakamamalapang Jesus, amen, ating susundin, mga minamahal. Amen? Sinasabi ng aklat ng Thessalonians 5:22, mga minamahal, layuan ninyo ang bawat anyo ng masama, mga minamahal. Amen? Lahat ng mga masasama, mga minamahal, lahat ng hindi kalugod-lugod sa paningin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, lalayuan po natin yan, mga minamahal. Amen? Lalo na yung mga gumagawa ng masama. Lalayuan natin, pero ipagpe-pray natin sila, mga minamahal. Amen? Hindi natin sila pwedeng kondinahin, mga minamahal. Hindi natin sila pwedeng husgahan, mga minamahal. Amen? Kundi ang ating magagawa, ipagpe-pray natin sila, mga minamahal. Lalayuan natin ang anyo ng masama, mga minamahal. Amen? Huwag nating ibigin ang pera, ang salapi, sapagkat yan po ang ugat ng kasamaan, mga minamahal. Amen? Sapagkat ang kaaway ng Diyos, mga minamahal. Amen? Hindi yan magpapakita sa atin ng may sungay. Amen? Hindi yan magpapakita ng may mga pangil, nanlilisik ang mata, may mahabang buntot, mga minamahal. Hindi magpapakita ang kaaway ng Diyos sa ganyang itsura. Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, si Satanas, amen, nagaan yung liwanag din. Amen? Nagdi-disguise. Amen? Ama ng kasinungalingan, mga minamahal. Amen? Magpapakita ang kaaway bilang isang magandang nilalang, kung kahinaan natin, magandang dalaga, mga minamahal, kahinaan natin na gwapong lalaki, lalapit sa atin yan, mga minamahal. Amen? Kahinaan natin, mga bagay na nasa sanlibutan, maraming mag-u-offer sa atin yan, mga minamahal. Amen? Magandang posisyon, amen? Magandang trabaho, mga minamahal. Yung iba sa atin, mga minamahal,
nagkaroon ng magandang trabaho, mga minamahal. Subalit, kumusta naman po yung paglilingkod natin sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus? Atin pa rin po bang nagagawa yung ating ginagawa kahit meron na po tayong trabaho, mga minamahal? Amen? Kapagkat kung tayo ay nagnanais ng mga bagay na nasa langit, mga minamahal, amen? Kahit meron na tayong trabaho, mga minamahal, kahit tayo nag-aaral, amen? Patuloy pa rin yung ating pagganap sa tungkulin sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Sa iba, sa atin, nagsisikap talaga, mga minamahal, kahit na late na po sila, mga minamahal, talagang humahabol pa rin sa gawain ng mahal na Panginoon. Alam ng mahal na Panginoon, amen, ang ating mga gawa, mga minamahal, amen? Nakikita lahat yan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Yung ating mga pagsisikap, mga minamahal, amen? Kahit yung iba sa atin, bagyo, mga minamahal, amen? Bagyo, talagang kahit basa na sila sa ulan, mga minamahal, dumadalo pa rin sa gawain ng mahal na Panginoon. Yung ating mga ibang kapatiran, mga minamahal, 7 bundok, kanilang tinatawid, mga minamahal, amen? Yung 7 bundok na yun, may mga mabangis na hayop, meron pang mga makamandag na ahas, mga minamahal, amen? Subalit kanilang tinatawid para lamang makadalo sa gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen? Yung iba sa atin, sa pandemic, mga minamahal, amen? Kahit pahiyain sila ng mga bantay sa mga checkpoint, mga minamahal, sasabihan pa na ang Diyos nyo ay tulog. Amen? Hindi niya ilintana. Bakit? Sapagkat sila'y nagnanais ng mga bagay na nasa langit. Sila'y nagnanais ng langit. Kahit sabi po, mga minamahal, sila'y magpapatuloy sa paggawa ng mabuti sa harapan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Nagaan nyo ang kaaway mo, cellphone, mga minamahal. Amen? Ano ang latest ng mga cellphone? Amen? Yung iba sa atin, talagang nagtatrabaho, kundudukayod, iniipon, hindi na halos kumakain, magkapag-ipon lamang ng pambili ng cellphone. Amen? Yung iba, minsan, hindi na nakapagbibigay ng may katapatan ng tithes and offering sapagkat sinasabi nila, meron silang pinaglalaanan, mga minamahal. Amen? Kapag tayo po ay meron pong pinaglalaanan, mga minamahal, kapag tayo po ay may dinidesire, mga minamahal, mas lalo tayong magbigay sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen? Mas lalo nating ibigay yung ating sarili sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kung tayo may mga problema, mga minamahal, may mga pagsubok, mga suliranin sa buhay, nasa kalungkutan, kadalamatian, huwag tayong lalayo, mga minamahal. Amen? Mas lalo tayong dumalo sa gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Sapagkat lahat, mga minamahal, amen? Lahat ng ating mga nararamdaman, amen? Lahat yan, papawiin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sinasabi po ng Proverbs, mga minamahal, maganda na po ating mga beloved instrumentalists. Jess 7, mga minamahal, ang alaala sa ganap ay pinagpapala, ngunit ang pangalan ng masama ay mapaparam. Amen? Ang alaala sa ganap ay pinagpapala, mga minamahal. Kapag tayo po, mga minamahal, ay nag-a-aspire ng langit, mga bagay na nasa langit, mga minamahal, amen? Yung alaala natin, mga minamahal, amen? Yan ay hindi kinakalimutan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung ating pong pagsasakripisyo, pagsasagawa ng ating mga tungkulin, mga minamahal, amen? Pag ating pamumuhay ng may kabanalan, kahit mainit, mga minamahal, amen? Talagang pinagpapawisan na ng todo-todo, amen? Talagang hindi pa rin nag-shorts, hindi nag-sleeveless, mga minamahal, amen? At yung mga buhok talaga hindi talaga tinitrim, hindi pinapagupitan, nasa standard pa rin, amen, ng gawain ng mahal na Panginoon, amen. At hindi uma-absent, mga minamahal, amen. Sinasabi po, ang alaala sa ganap ay pinagpapala. Kapag yan ang ating ginagawa, mga minamahal, amen. Wala tayong ibang iisipin, mga minamahal, amen. Hindi natin iisipin kung ano yung ating kakainin sa araw ng bukas, mga minamahal, amen. Yung ating napag-aralan, depression, amen. Nagsisimula ang depression, mga minamahal, amen. Kapag tayo po ay hindi na nakatupad sa utos. Kapag ating sinuway
ang utos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, magkakaroon na tayo ng depression, mga minamahal. Amen? Naalala niyo po si Haring Saul? Amen? Sumuway sa mahal na Panginoon. Inalihan. Siya'y nababagabag, mga minamahal. Amen? Hindi siya makapag-isip ng tama, mga minamahal. Amen? Sino ang nakapag-aaliw? Kapag tinutugtugan siya ni Haring David, lumalayas yung masamang espiritu, mga minamahal. Amen? Kaya sabi po, mga minamahal, amen? Huwag po nating labagin, mga minamahal. Susundin natin lagi kung ano ang inuutos ng ating pong pinakamamalapan. Pagsisikapan po natin, mga minamahal. Amen? Huwag nating iibigin ang sanlibutan, mga minamahal. Amen? Pananatilihin natin ang ningas ng Espiritu, mga minamahal. Amen? Na huwag po nating talagang pipighatiin, mga minamahal. Amen? Ang Espiritu ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pag pinighati natin sa pamagitan ng hindi pagtupad sa utos ng mahal na Panginoon, matutulad tayo kay Haring Saul. Laging balisa, mga minamahal, amen? Hindi makatulog. Mangyayari yan sa mga Kristiyano na hindi sumusunod sa utos ng mahal na Panginoon. Sapagkat sinasabi, ang pangalan ng masama ay mapaparam. Amen? Ang pangalan ng masama ay mapaparam. Yung ating pangalan sa langit, nakasulat. Gumawa ka ng kasamaan, hindi tayo sumunod sa utos ng mahal na Panginoon, yung ating pangalan sa aklat ng buhay sa langit, sinasabi ng banal na kasulatan, mapaparam. Kahit sinasabi po, mga minamahal, amen, tayo magpatuloy, huwag maghimagod sa paggawa ng mabuti. Amen? Ating ilagak ang ating isipan sa mga bagay na sa taas at hindi sa mga bagay na nasa ibabaw ng lupa. Tayo po'y tumayo, ating pong awitan, ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Langit na tahanan. Ang tahanang hinilaan ng ating Panginoon, hindi masisira, mananatili kailan pa man. Wala na karamdaman o kapighatian, ang kagalakan na kapayapa ay makakamtan. Langit na tahanan, ang sa atin ay kanyang hinilaan. Ang Panginoon, makikita natin ang mukhaan. Mga luha ay kanyang papahiran kahit sino ka man. Gabi at araw lumipas na, dahil lang Diyos na ang liwanag, hindi nasasapit, gulo na pinangangambahan. Hallelujah, hallelujah. Ang lansangan ay ginto, tubig ay parang kristal, mansyon ang tahanan at ugong bigay ng buhay. Langit na tahanan,
mga luha ay kanyang papahiran kahit sino ka man. Langit na tahanan, ang sa atin ay kanyang hinilaan. Ang Panginoon, makikita natin ang mukhaan. Mga luha ay kanyang mapahiran. Mga luha ay kanyang mapahiran. Mga luha ay kanyang mapahiran kahit sino ka man. Mga minamahal, alalahanin natin ang pangako ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Namumroblema tayo sa ating mga gastusin, bayarin sa bahay, renta, pambayad sa matrikula, pambayad sa mga utang sa tindahan, pamasahe, pambili ng ulam mamaya sa ating pag-uwi. Ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay buhay, mga minamahal. Ang Diyos natin pinaglilingkuran hindi natutulog. Dumaing tayo, mga minamahal, makipag-usap tayo sa ating pong pinakamamahal na Jesus sa oras na ito. Kung sa ating pag-iisip, kung ating nararamdaman na parang napakalayo ng mahal na Panginoon sa atin at parang hindi naririnig ang ating panalangin, tayo humingi ng kapatawaran. Magsisi tayo, mga minamahal. Tayo makipag-usap sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng ating nararamdaman, ilagak natin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ibigay natin lahat ng ating mga dala-dala, mga minamahal. Hindi natin kaya. Kung sa ating sarili lamang, mga minamahal, sa ating sariling kakayanan, lakas, hindi natin kaya. Ibigay natin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, sapagkat siya ang nangako, hindi kita iiwanan ni pababayaan man. Hallelujah. Langit na tahanan, ang sa atin ay kanyang hinilaan. Ang Panginoon, makikita natin ang mukhaan. Mga luha ay kanyang papahiran kahit sino ka man. Langit na tahanan, ang sa atin ay kanyang hinilaan. Ang Panginoon, makikita natin ang mukhaan. Mga luha ay kanyang papahiran. Mga luha ay kanyang papahiran. Mga luha ay kanyang papahiran kahit sino ka man. Let us pray. Tayo po'y manalangin, mga minamahal. Ating pasalamatan natin pong pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. O dakilang mapagpala namin ang mga Diyos ng mga pangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved and honorable evangelist, Pastor Will Estrada Almena. Maraming pong salamat, mahal na Panginoon. Hallelujah. Siya yung dakilang pag-ibig sa bawat isa sa amin. Patuloy mo po kami, mahal na Panginoon, sinasamahan. Hindi mo kami iniiwanan. Hallelujah.
Aming dinadalangin, aming pong dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Israel Almeida, patuloy pong palakasin, palusugin, pabayan po pong kanilang buhay. Pagpalain mo po ang kanilang pong buong isang bahayan, malapay Jesus. Mag-isa mga beloved children, pagpalain mo po sila, mahabang buhay. Hallelujah. Ingatan mo po sila, malapay Jesus, patuloy na magamit para po sa pamamalakaya ng Ebanghelyo ng kaligtasan. Maraming kaluluwa, maligtas sa pangalan mo, malapay Jesus. Hallelujah. Aming mga minamahal na kapatid na hindi po namin na nakakasama sa paglilingkod sa iyo, mahal na Jesus. Hallelujah. Kahabagan mo po sila. Ibalik mo po sila, mahal na Jesus, sa iyong banal na gawain, o mahal na Jesus. Pagpalain mo po ang lahat, aming mga minamahal na kapatid, abutin mo po ng iyong mapagpalang kamay, kagalingan ng karamdaman, trabaho, negosyo, pagkakitaan, ipagalo mo po sa bawat isa mga malapay Jesus. Pagpalain mo po, malapay Jesus. At amin na pong inaangkin sa mga pangalan ng Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ating kamay ipatong sa ulo, kanang kamay, kaliwang kamay sa katawan, sa parte na may karamdaman, dalawang kamay itaas, problema sa loved ones na ating ilapit, problema sa pinansyal, dalawang kamay itaas, mga minamahal. At banggitin po natin isa-isa lahat ng mga demonyo ng karamdaman at ating palayasin sa pangalan ng Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, COVID-19, monkeypox, hallelujah. Sakit sa puso, tuberculosis, arthritis, rheuma, diabetes, kidney trouble, hallelujah. Demonyo ng kahirapan, hallelujah. Panlalamig, panlulupaypay, pag-aalinlangan sa pangalan ng Jesus, cast out! In the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Be healed right now, be healed right now. In the mighty name of the Lord Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Tayo po ay lulundag sabay sigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord. 3 times po, mga minamahal. 3 beses po. Amen. Atin na pong angkinin, mga minamahal. Amen. Pag magbibiro, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait, pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. At tayo na po, mga minamahal, ay darako na po sa ating pong announcement. Atin na pong binibigay ang pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved Brother Noel.